come stiamo che ne capo si Kokoy o caron interview 하나놓고 아가스카 카링 그 그런 두 개를 새로 보여내서 놓고 바로 은상형 모두 그런 스콘팡을 달아 come stiamo 카링 come stiamo 보여내야 caron di kama tawag like 그 batasan Gukhan ko sa wala kang kapag daw pero di siya magtubagsa ko wala batasa kaling at sa'yo pangalan Ascarapuyo. Kamusta ka na? Niyagi siyang depression. Grabe yung problema sa kina mo eh. Mong yung gihigog yung kagalayon. Kamusta ka na kaling? Tubag ako. Kaya nang utana ko yun. Mura kagway butasan. Tubag ako. Nanong mangyamid ka sa kuha. Koreanong ko. 감사합니다. Koreanong ko. Kamusta ka na? Kamusta ka na Kanding? Kamusta mo pa peorya? Okay na ka? Okay ka Ang sa'yo mong pangalan? Tawag ako sa mong pangalan. Kaya mo ulit ako tawa. Kamusta ka na niya? Kanding, di siya mo tawag. Nasa problema. Dako yung problema ka. Horot na sagbo na yas. Tanod ko na ba? Problema na kaon. Kawala siya pagkaon. Kamatsyano na siya. Nangamig tabang sa gobyerno. Kaya mang kaning nila. Huwag pagkaon. Thank you.